Magandang araw po sa ating lahat. Today we're going to have a simple overview about sensors and also transducers. Again, napakalaki po ng gamit ng uh, mga sensors and transducers dun sa mga instrumentations, dun sa monitoring systems, data gathering systems or data acquisition, tapos yun sa automatic control systems, dun sa industries. Power plants, substations, even buildings, kahit sa bahay po natin, pwede po natin magamit itong mga sensors and uh, transducers. Ngayon, ang laki po ng uh, pinagbago ng mga technologies natin, nag-improve nag ng nag-improve na po, and then we are on the digital world na po, and uh, yung sa mga control systems natin, more on digital na po sila. So kinakailangan din po natin mga sensors and transducers para po dito okay. Unahin po muna natin i-discuss ano po ba yung sensor So a sensor is a device which converts physical quantities into electrical form Again po, digital po kadalasan ng mga equipment natin So kinakailangan po natin i-convert yung mga physical quantities gamit po yung sensors Into electrical equivalent such as uh, voltage and also current So yung mga example ng physical quantities na ito, we have the temperature, pressure, force, motion, displacement, humidity, light, flow, at napakadami pa pong uh, mga physical quantities na pwede nating i-monitor. So yung ating mga sensors na ito, kahit na dun sa mga remote controls, kahit dun sa mga local controls, even sa mga manual controls and automatic controls, Pwede po natin silang magamit. So these physical quantities are converted into electrical form. Example, we have the change in resistance, inductance and also capacitance mas uh, bibigyan natin ng uh, pansin later on itong mga to. So these are converted into current and voltage signals for measurement purposes. So hindi lang po measurement purposes ang uh, pinaggagamitan natin dito no pero ito po yung pinaka basis ng ating mga control system papaano po natin gagawing automatic papaano po natin gagawing mas pulido yung ating mga control and data systems so isang example po natin dito we have the thermocouple so a thermocouple is a sensor used to measure temperature so thermocouples consists of uh, two wire legs made from different metals. So they are made from different metals. Kung bakit? Dahil po, dun sa dulo po neto, makakakuha po tayo ng voltage. So let's continue reading. The wire legs are, are welded together at one end. Okay, nandito po yan, creating a junction. And this junction is where the temperature is uh, measured. So when the junction experiences a change in temperature, magkakaroon po ng voltai po dito sa ating mga terminals. Saan po natin ginagamit itong uh, thermocouple? Example po dun sa mga boiler systems, dun sa mga generator systems din po natin and uh, napakadami pa pong application ng thermocouple again po uh, we have here the input the change in temperature using the thermocouple magkakaroon po tayo ng change in voltage kung tumataas po yung ating uh, temperature tataas din po yung kanyang voltay kung bababa po dito yung temperature bababa din po yan yung ating uh, voltahi dito yan po and then yung voltay na yon yung change of voltage na yon ilalagay na lang po natin dun sa ating mga instruments para ma-monitor natin uh, digitally yung uh, pag-change ng uh, temperature. So, yes, yung uh, output po ng ating thermocouple is voltage. Ngunit, pag napunta na po dun sa ating mga panel meters, yung makikita natin doon, mamamonitor natin doon, is already the change in temperature. Like, for example, 80 degrees centigrade po dito, pagdating po dun sa output ng ating mga instruments, lalabas po dun sa mga panel meters natin, 80 degrees din po dun. So, yun lang po. Okay, let's continue. We have RTD or Resistance Temperature Detector. So, a Resistance Temperature Detector is an electronic device used to determine the temperature by measuring the resistance of an electrical wire. So, meron po siyang mga resistance na nandito po sa kanyang loob. And then, sinusuplayan po natin siya ng voltage para kung magkaroon po ng change ng ano ng temperature dito po okay madidetect po yan dahil alam naman po natin yung ating uh, temperature pag nagchange change po yan magche-change din po yung value ng resistance na nandun po sa loob kung lalamig po ba yan or iinit okay magche po magva-vary yung resistance ng uh, ating uh, element na nandito sa loob and then using uh, yung ating yung mga equipment niya o components niya dito sa loob mamomonitor na po natin yung temperature. Okay, so again, here we have the change in temperature, input po natin yan using the RTD. Magkakaroon tayo ng change in resistance. Ngunit yung change in resistance po na yon is uh, i-convert din natin yon into voltage para ma-monitor natin yung uh, change ng temperature. Guys, okay, so meron din po tayong piezo uh, piezoelectric sensor. So a uh, piezoelectric sensor converts a uh, physical parameters. So for example, yung strain or pressure into an electrical charge which can, which uh, can then be measured. So, ang input natin change in pressure so using the piezoelectric So, magkakaroon tayo ng change in voltage. So, isang example na no, yung ating piezoelectric, matatagpuan po kasi natin ito doon sa lighter. Na kapag uh, pinasinindi po natin yung lighter, nagkakaroon po yung unang kuryente. So, iba po yung, ano, yung uh, may element na kinakaskas natin tapos nagkikreate ng fire. So, iba, ito, na po, ito naman po yung piezoelectric, ito po yung pag nag-exert ka ng pressure sa kanya, yung crystal na yun, okay, magki-create po siya ng voltage. So, yun na po yung na-create na voltage, yun na po yung uh, gagamitin natin to men monitor the change in pressure. So, like for example, yung level transmitter, I guess meron din po siyang uh, peso electric doon, although marami po tayong mga devices na pwedeng gamitin to measure the level. Okay, like for example, yung level ng water, level ng liquid, ganyan po, dun sa isang container. Okay, another one, we have a capacitive hygrometer sensors. So, ito po yung may uh, sensors that uh, use a capacitor that is sensitive to the amount of water vapor, at ang sinusukat po natin dyan, yung humidity ng isang uh, lugar. Okay, so meron tayong change in humidity input using the capacitive hygrometer sensor. Magkakaroon po ng change in capacitance. Tapos yung change in capacitance po na yun, imomodify po yung signal niya para maging voltage or current papunta doon sa ating mga instruments. So, meron din tayong ultrasonic flow. An ultrasonic flow meter utilizes ultrasound to measure the velocity of fluid and is used in a variety of uh, fluid applications. So yung flow meter, dun po natin nakikita yung volume flow rate ng isang uh, liquid papunta dun sa isang point. So ultrasonic flow meters are ideal for water and other liquids. Kung papansinin natin no yung sa mga topics natin about sa dun sa subject na thermodynamics and also fluid mechanics so kino natin yung mga temperature, yung pressure, yung yung uh, volume flow rate. Marami po tayong mga kino doon and then dito na po papasok yung ating mga instruments na to para sila na po yung bahalang uh, mag-monitor nung ating mga system. Like for example, sa mga boiler system or dun sa mga equipment, machineries, ganyan po. Now, let's go to transducers. A transducer is an electronic device that converts energy from one form to another. So, common examples na ito po is, uh, includes microphones, loudspeakers, thermometers, pressure sensors, and uh, antenna. Hindi po siya katulad dun sa sensor na sabi natin kanina. Yung physical quantity, i-convert na niya kaagad into electrical form. Ito naman pong transducer is that uh, it converts a type of energy, one form of energy to another form of energy. So, not necessary po na agad-agad electrical form po yung output nung ating transducer. Yun lang po yung pinagkaiba ng ating sensor and transducer. So a sensor used in conjunction with a signal conditioning is called a transducer. So meron tayong ditong sensor plus a signal conditioning kasi meron tayong input signal dito. Okay, mako-convert po yung uh, physical quantity na yun into electrical form tapos maglalagay po tayo ng isang signal conditioning para yung uh, signal na yon nagaling po dun sa ating uh, transducer makukuha na po natin siya into a better output na kinakailangan po natin papunta po dun sa ating mga instrumentation so ano po yung gamit ng ating uh, signal conditioning so a signal conditioning is the or the signal conditioning is the manipulation of a signal in a way that prepares it for the next stage of process So ibig sabihin po nito dahil kanina we have here the sensor so meron na po siyang na-detect na na-convert na, na niya yung physical quantity into electrical quantity. Ngayon, kinakailangan yang i-filter out, okay? I-amplify tapos i-frequency matching po yung ating uh, mga signal na 'yon. So example po dun sa ating mga piezoelectric. Ngayon nakapag generate siya ng uh, voltage pero yung voltage na yon masyado siyang mababa, so hindi siya kakayaning basahin ng ating mga instruments. Kaya kinakailangan muna natin siyang i-amplify. Another thing about uh, example po ng, sa mga filtering naman po, example, yung signal na nakuha natin. Gusto lang nating kunin yung isang bagay doon. Like for example, yung sa sounds. Maraming different sounds na nakuha doon, pero ang gusto lang nating makuha is yung isang certain sound lang doon. So kinakailangan nating i-filter out 'yon para tanggalin natin yung ibang uh, uh, signal tapos kukunin lang natin yung gusto nating signal. Kaya siya tinawag na filtering. Okay? Next Uh, additional signal conditioning circuits is used to provide output in standard electrical form. So for example, uh, yun nga yung sinabi natin like sa piezoelectric, mababa lang po yung voltage na na-generate sa kanya, kinakailan natin siyang i-amplify. So from 0 to 10 volts DC or we, have, we could have uh, negative 10 volts to positive 10 volts na direct current para ma-monitor natin sample po dun sa temperature. Paano natin ma monitor kung siya ay negative degrees centigrade or positive uh, degrees centigrade. So even po dun sa mga kuryente natin, again, yung ating mga thermocouple uh, mababa lang po yung kuryente niya, yung ating yung even yung kanyang voltage na nage generate So even po dun sa ating mga ibang instruments, mababa yung kanyang kuryente. Ngayon, kinakailangan natin silang i-amplify to provide a better standard electrical form. Ngayon, pag-usapan po natin yung primary and secondary transducer. So, primary transducers, the transducers which converts physical quantity into mechanical displacement. Ngayon, the force detected by the column is uh, first, hence it is called primary. So, so, siya po yung unang nakaka-detect ating mga physical quantities, kaya po natin siya tinawag na primary transducer. And it is a mechanical device. Sample po natin dyan yung Borden tube. Ito po yun, yung nandun po yung sa loob ng ating uh, pressure gauge, yung Borden tube. So, mechanical po yung kanyang output dito. Hindi po siya digital. So meron din po tayong example na diaphragm. Then we have also secondary transducers. So eto mga transducers na to kino-convert po nila yung mechanical displacement into electrical output. So they convert uh, physical quantities into electrical signals such as uh, the change in resistance, so meron tayong voltage, current, change in uh, inductance and change in Capacitance. So examples po ng mga secondary transducers natin, we have the piezoelectric, thermocouple, and then the RTD. Again po, they convert the mechanical displacement or physical quantities into electrical form. Kaya po natin sila tinawag na secondary transducers. Meron din po tayong tinatawag na active and passive transducers. So yung mga active transducers, self-generating devices po sila. Okay, na nagko-convert already ng mga uh, electrical energy, mapa electrical uh, electric potential or voltage or current man po 'yan. So they do not require an external energizing source dahil sila na po mismo nagbibigay uh, na po sila ng mga kuryente at sa kabultahe. Like for example, yung thermocouple natin and also the piezo electric. Hindi po gaya dun sa ating mga passive uh, transducers. So example po neto, yung thermistor, potentiometer, and also RTD. So they are not uh, self-generating type operating under energy controlling principles. So Yes, yung ating thermistor, ter meron po siyang temperature sensitive na resistance po doon na kinakailangan pa rin natin sila ng uh, input source para makapag-generate po siya or magkaroon po siya ng output na voltage or current. Even yung ating mga potentiometer, kinakailangan po natin silang lagyan ng, at, ng mga sources para mamonitor natin yung change of voltage. Uh, mismo sa niya. Even yung mga RTD natin, so kinakailan nating lagyan ng mga sources ito. So, yun lamang po we'll be discussing more about these things dun sa mga susunod na topics po natin. So, this is just an overview and uh, there are many things na mas makaklarify po dun sa mga susunod na topics. Maraming salamat po.